Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari, at sa lahat ng mga kasundo na nakikinig ngayon. Natutuwa akong isipin na sa wakas ay akin na ngang maibabahagi ang aking karanasan tungkol sa aswang. Nasasabik na akong ito'y mapakinggan, lalo na at isang Kuya Bari ang magbabasa nito. Isa akong fan at matagal ng subscriber po ng Ang Sundo Horror Stories. Mahilig po talaga ako sa mga kwentong kababalaghan, lalong-lalo na kapag ka ito ay mga tunay na karanasan. Sa totoo lang po, Kuya Bari, hindi talaga ako naniniwala noon sa mga elemento, multo, mangkukulam at lalong-lalo na sa mga aswang. Mas naniniwala ako na gawa-gawa lamang ito ng malikot na isipan ng mga tao. Ginagamit bilang panakot sa mga batang pasaway na katulad ko. Sabi ko nga, to see is to believe. Pero nagbago ang lahat ng iyon nang makilala ko po itong si Pilar. Hipag siya ng aking pinsang si Joselito. Mula nang makita ko mismo sa aking mga mata ang katotohanan tungkol sa kanyang pinagdadaanan, ay nagbago po ang pananaw ko sa mga itinatagong kababalaghan ng mundo. Siya nga po pala, ako po si Limuel at kasalukuyang nakatira dito sa Cebu. Alam ko po maraming magtataas ng kilay sa aking kwento dahil ang lugar na binanggit ko ay tahimik at hindi kilala sa mga aswang encounters tulad ng Iloilo, Capiz o Bacolod. Pero makinig po kayo, hindi lahat ng tahimik na lugar ay walang madilim na sekreto. Taong 1990, nangyari ang lahat ng ito. Kilalang albularyo itong pinsang kong si Joselito. Mayroon siyang maliit na kapilya na gawa sa mga tabla at pawid naman ang bubong. Napaliligiran ng mga halamang gamot ang bakuran nito. Madalas po akong mag-usyoso noon sa tuwing mayroong dinadala sa kanya. Pinagtatawanan ko pa nga siya ng palihim at pinag-iisipan ng hindi maganda, lalo na kapag ka magandang babae ang ginagamot niya. Sa aking kapilyuhan, Kuya Bari, ay aaminin kong nabubusog ang aking mga mata sa aking mga nakikita. Madalas ko nga biruin itong si Pinsan na turuan ako ng kanyang panggagamot, pero binabatukan lamang niya ako at hindi raw pwedeng maging manggagamot ang isang pilosopo. Isang Rizalista itong si Joselito na naniniwalang ang Panginoong Diyos, ang Inang Bayan at si Jose Rizal ay iisa. Makikita ang malaking pinta ng larawan sa likuran ng isang upuan kung saan niya tinatanggap at kinakausap ang kanyang mga pasyente. Mayroon ding makikitang totoong larawan ni Rizal na nakalagay naman ito sa frame at nakadisplay din sa loob. Makikita rin ang isang tatsulok na gawa lamang sa kahoy na may nakaukit na mata. Katulad po ito ng isang pendant na kwintas na suot-suot niya. Ito raw ay ang Tres Pico Roma, isang medalyon na sumisimbolo sa kataas-taasang mata ng Diyos Ama. Nakikita ko itong inilulubog niya sa mga langis na ginagamit niyang pangmasahe. Mabisa daw itong kasama ang isang orasyon ng pagpapagaling para sa mga sakit na gawa ng mga lamang lupa o sumpa ng mga nilalang mula sa kadiliman. Sabi pa nga ni Pinsan, pananggalang daw din ito at proteksyon sa mga may masasamang balak. Medyo napatunayan naman niya ang husay nito nang may isang pagkakataon na naging talamak ang nakawan sa buong barangay namin
ay isa siya sa iilang bahay na hindi napasok o nanakawan ng mga kawatan. Kapag ka nanggagamot si pinsan Kuya Bari, parang may fiesta na libre ang panoorin. Madalas kasi sa mga dinadala roon na umano'y kinulam ay kanyang napapasayaw, napapakanta at minsan pa nga'y napapatula pa. Kahit sabihin pa nga ng pasyente na wag daw siyang pasayawin, ay napapasayaw niya ito. Kapag katapos na ang dasal na iginagawad ni pinsan, ay walang naaalala ang pasyente niya sa kung ano ang ginawa niya habang siya'y ginagamot. Natatawa talaga ako ng palihim, Kuya Bari. Kaya minsan ay tinatapunan din ako ng masamang tingin ni Joselito at sinasabing mayroon din daw akong makakatapat na magpapamulat sa aking mga mata na minsan ang mga kababalaghan ay dapat napaniwalaan. Hanggang sa dumating na nga si Pilar, kapatid na bunso nila Dalia, ang asawa naman ng aking pinsang si Joselito. Napakaganda niya, Kuya Bari. Sa unang pagkakataon ay humanga talaga ako sa isang babae. Para bang na love at first sight ako? Yun yata ang tamang tawag doon, di ba? Mahaba ang kanyang buhok, mapungay ang mga mata, makinis ang maputi nitong balat at mayroon siyang makipot at mapulang mga labi. Napakalamyos din ang kanyang boses at talaga namang para akong nakakarinig ng isang magandang musika kapag ka naririnig ko ang kanyang tinig. Ipinakilala ako ni Dalia at isang ngiti ang pinakawalan ng magandang binibini. Ay talaga naman, hindi ko talaga maialis ang mga mata ko sa kanya dahil sadyang naaakit talaga ako sa tuwing nakikita ko siyang nakangiti, Kuya Bari. Tinawag ako ng aking pinsan sa kanyang kapilya at matimtimang kinausap. Kilala raw niya ako at alam daw niya na sa kinikilos ko kanina ay hindi ako gagawa ng mabuti kung di puro kapilyuhan. Binalaan niya ako na huwag gumawa ng anumang gulo sapagkat seryoso ang rason kung bakit pumunta si Pilar sa aming lugar. May sakit pala itong si Pilar. Isang klase ng sakit na hindi kayang gamutin ng doktor. Isang sakit na gawa ng isang sumpa na ipinasa daw sa kanya. Ayon kay Joselito, aswang daw si Pilar. Natawa naman ako siyempre, Kuya Bari. Sa matang anghel na mukhang taglay nito, alam kong nagsisinungaling lang ang pinsan ko. Ipinagpilitan ko pa nga sa kanya na wag na niya akong pagtripan pa dahil matanda na ako at hindi na madaling bilugin ang ulo ng isang Lemuel de la Cruz. Alam ni Joselito na ayan na naman ako sa pamimiloso po ko sa kanya. Kaya sabi niya ay kaya niyang patunayan sa akin na aswang nga si Pilar. Niyakag niya ako sa bakuran ng kanilang bahay at habang iniikot namin ang tahanan nila ay umuusal ng dasal itong si Joselito. Ilang sandali pa ay sinabi nito na tatawag siya ng pusa at kung sino o ano ang sasagot ay siya ang tunay na aswang. Naghintay ako at sa pagdaan namin sa tapat ng kanilang pintuan ay nagtawag nga ng pusa ang aking pinsan sa pamamagitan po ng malakas na pagngiyaw. Maya-maya'y biglang may sumagot sa loob ng pamamahay ng isa ring pagngiyaw. At iniluwa ng pintuan si Pilar. Ngumingiyaw na parang wala sa sarili. Tinapik ni Joselito si Pilar sa braso at doon lamang ito parang natauhan. Medyo nagtatanong pa nga ang kanyang mga tingin, subalit walang nagsalita sa amin ni Joselito.
Pero hindi pa rin ako naniniwala. Kaya isang gabi, umiral ang kalokohan ko. Lumabas po ako ng bahay. Siguro po mga pasado 12:00 na ng gabi yun. Nanigarilyo ako sa ilalim ng punong mangga. At habang hinihit-hit ang dulo ng bahagi ng sigarilyo, ay may napansin akong maitim na aninong mabilis na kumilos palabas ng bahay nila pinsan. Agad naman akong nagtago sa puno. Nagmasid dahil akala ko ay baka magnanakaw iyon at may balak na pagnakawan o gawa ng masama ang pamilya ni pinsan. Pero nakita ko si Pilar. Si Pilar, Kuya Bari, nakatalikod sa akin at nakatingin sa bahay nila Joselito. Lalabas na sana ako sa aking pinagtataguan nang bigla kong nakita na tila hindi ito mapakali. Nagsimula itong maglakad ng mabagal at ako'y gulat na gulat dahil biglang naging aso. Noong una, Kuya Bari, maliit na itim na aso lamang ito. Pero sa tuwing ikukurap ko ang aking mga mata ay nadaragdagan ang laki niya. Mas malaki pa po ito sa akin pagkalipas lamang ng ilang sandali. Pigil talaga ang hininga ko sa natuklasan kong iyon. Totoo nga ang mga sinasabi ni Joselito. Totoo ang mga maligno, halimaw, totoo ang aswang. Mabuti na lamang at hindi ako nito napansin. Tumakbo ito at tinungo ang kabilang direksyon hanggang sa unti-unti na siyang naglaho sa aking paningin. Labis talaga akong nabalisa noong gabing iyon. Maski nakahiga na sa kama ay ramdam ko ang panginginig ng aking kalamnan at ang mabilis na pagtibok ng aking puso. Natakot talaga ako. Totoong takot na takot ako sa aking nakita. Para bang isang masamang panaginip na ayaw ko nang maulit muli. Kinabukasan ay nakita kong dinadala si Pilar sa kapilya, pero tila hindi ito makapasok. Nagpupumiglas ito at nais kumawala. Ilang sandali pa'y bigla na lang itong nawala ng malay. Lumapit ako at tinulungan sila sa pagbubuhat kay Pilar. Grabe, Kuya Bari, napakabigat niya. Hirap kaming maipasok siya sa loob ng kapilya, maski 5 na kaming bumubuhat sa kanya. Sinabi sa amin ni Joselito na iupo raw namin si Pilar sa nakahandang upuan sa tabi ng lamesa. Kasunod ay itali daw namin ito. Nagulat naman ako sa sinabing iyon ng aking pinsan. Labag sa batas ang nais nitong gawin. Kaya naman ay agad siyang tumayo at kinuha ang lubid. Itinali niya ang kamay at paa ni Pilar sa upuan at sinabihan kami na wala na daw madadamay. Tahimik lang si Dalia sa ginagawa sa kanyang kapatid. Makikita sa mga mata niya na kumpiyansa siyang mapapagaling ito ng kanyang asawa. Samantalang may nagpuntang ilang kapitbahay sa bulwagan ng kapilya. Tila mga bata itong nagsusumbong kay Joselito na mayroon daw silang mga alagang natagpuang patay sa kani-kanilang mga bakuran. Sagot naman ni Joselito ay baka mayroon lamang daw mga ligaw na mabangis na hayop at ito daw ang may gawa roon. Ngunit hindi kaagad na kumbinsi ang mga tao. Ngunit tiniyak sa kanila ni Joselito na walang ibang gagawa noon kung hindi isang hayop lamang na nagawi marahil sa lugar namin. Pinaalis na niya ang mga tao at idinahilan sa mga ito ang pasyenteng kanyang gagamutin. Nakaupo lamang si Pilar, Kuya Bari, habang ang kamay at katawan
ay nakatali sa upuan. Ako, si Dahlia at 3 pang kamag-anak namin ay naroroon sa loob ng kapilya. Bahagyang tinapik ni Joselito ang mukha ni Pilar at sa paggising niya ay nasaksihan ko na mayroong nag-iba sa anyo ni Pilar. Naging mabagsik ang mukha nito. Matatalim ang mga matang nakatingin kay Joselito. Nagsimula na itong magsisigaw at pinagmumura ang aking mga pinsan. Kumuha ng isang palito ng posporo itong si Joselito. Binali niya iyon at ang kaputol na may pulbura ay kanyang binulungan ng dasal at pagkatapos ay inilagay ito sa loob ng kuko sa hinlalaki ng paa ni Pilar. Matapos niyang gawin yun, ay agad na sumigaw si Pilar na parang nasasaktan. Ngunit pagkalipas ng ilang sandali, bigla itong tumawa ng malakas naman. Sinusukat daw umano nito ang lakas ni Joselito. Tinawanan niya ang pinsan ko at sinabing wala raw itong laban sa kanya. Isang pipitsuging albularyo at kayang-kaya raw niya si Joselito. Agad namang diniinan ng pinsan ko ang hawak nitong posporo sa paa ni Pilar. Sumigaw ulit ito ng panaghoy. Medyo mababa ang tono ng boses nito. Parang kay laki at nanggagaling sa ilalim ng lupa. "Ha! Hindi mo ako kaya!" Narinig kong sambit ni Joselito. Nagpupumiglas si Pilar sa upuan at panay ang kanyang pagmumura, tawa at maya-maya ay iiyak sa sakit. Ibinuhos nito ang lakas at sinipa si Joselito dahilan parang biglang mawala ng balanse si pinsan at mapaupo sa sahig. Galit ang rumehistro sa mukha ni pinsan. Inalis nito ang suot-suot na trespiko Roma at isinuot ito sa babae. Mas naging malakas ang panaghoy nito at tila napapaso. Sinisigaw nito, alisin ito sa kanyang katawan. Agad din itong nagbanta na kapag hindi raw lumubay si Joselito ay papaslangin ito si Pilar. Umiyak naman sa tabi si Dahlia nang makita sa ganoong sitwasyon ang kanyang kapatid. Agad na hinawakan sa leeg ni Joselito si Pilar. Ang kanyang hinduturo ay marahan niyang hinahaplos-haplos sa gilid ng leeg nito. Sigaw ng sigaw si Pilar. Tinanong nito kung sino siya. Ayaw namang magsalita ni Pilar. Pinaabot niya kay Dahlia ang isang tali ng bawang. Agad na sumingasing ang babaeng nakatali sa upuan. Sumigaw din agad ito na ilayo ang bawang dahil sobrang baho daw nito. Nahuli ko ang ngisi ni Joselito sa tinuran ni Pilar. Hindi siya nagpapigil. Isinabit niya ito sa liig ni Pilar. Akala ko nga Kuya Bari baka umusok siya kasi ganun po yung napapanood ko sa sinihan. Pero nagkamali ako. Noon ko nalaman na hindi pala totoo na takot sa bawang ang aswang. Ang totoo niyan, ayon sa obserbasyon ko po, ay nababahuan lamang ito at naging iritable sa amoy ng bawang. Maya-maya'y biglang nagbago ang aura nitong si Pilar. Parang bumalik ang totoong anyo nito. Ang maamo nitong mukha ay muli kong nasilayan. Nakawala daw ang espiritu ng aswang. Hinang-hina ang itsura ni Pilar. Namumutla rin ito. Nagtanong ito kung bakit siya nakatali at nakiusap na pakawalan siya. Kinalas naman ni pinsan ang tali. Ipinagtapat ni Pilar ang lahat.
Nagsimula siya sa kwentong mayroon daw siyang manliligaw na kanyang tinanggihan. Hindi naman daw niya kasi talaga gusto ang binata dahil basagulero daw ito at parang palaging naghahanap ng gulo. Mabaho rin daw ito at parang hindi magawang maligo. Inamin din niya sa amin na simula daw ng tanggihan niya ang binata ay nagkaroon na siya ng masasamang panaginip. Bukod dito ay palagi raw siyang natatakam sa mga nakataling manok ng kanyang tatay. At animoy naglalaway sa mga bagong katay na karne. Agad namang itinanong ni pinsan kung mayroon daw ba itong nakaing bigay ng binata. Mayroon daw dahil niregaluhan daw ito minsan ng 1 dosenang donut. Sabi naman ni Joselito na maaaring hinawahan siya ng binatang ito ng pagiging aswang. Marahil ay nilawayan daw nito ang donut at ito ang dahilan ng mga naging paghihirap ng dalaga. Maya-maya'y inilabas ni Insan ang isang maliit na botelya na mayroong langis. Napansin kong kumukulo ang langis, Kuya Bari. Isa raw itong palatandaan na hindi pa naaalis ang pagkahawa ni Pilar. Nagpaalam itong lalabas upang manguha raw ng gamot. Sa kanyang pagbalik ay may bitbit na itong iba't ibang klase ng halamang gamot, dahon at mga ugat. Dinikdik niya ang mga ito at kinuha ang katas nun. Inilagay sa isang baso. Dinasalan din niya ito ng orasyon. Pagkatapos ay ipinainom ito kay Pilar. Tinapik-tapik nito ang likod ng dalaga. Isang pampasuka pala ang ipinainom ni pinsan. Ilang sandali pa, bigla na lang sumuka na itong si Pilar. Malapot at itim ang likidong lumalabas sa kanyang bibig. Hinaplos-saplos ni Dahlia ang likuran ni Pilar habang inihahanda naman ni pinsan ang nagbabagang uling at inilagay dito ang isang piraso ng insenso. Patuloy lamang sa pagkulo ang langis na nasa sisidlan. Patuloy pa rin ang pagsusuka nitong si Pilar. Maya-maya'y nagpakuha ng inumin si pinsan sa akin at ilagay ko raw ito sa babasaging baso. Pagkaabot ko nito ay agad niyang dinasalan ng orasyon. Muli ay ipinainom ito kay Pilar. Hindi nagtagal, tumigil rin ito sa pagsusuka. Hindi na rin kumulo ang langis na nasa lagayan. Napaiyak si Dahlia nang sabihin ni pinsan na ito ay magaling na. Wala na daw ang espiritu ng aswang sa katawan ni Pilar. Maghapong hindi nakalabas si Pilar ng araw na iyon, Kuya Bari, dahil na rin daw sa pagkahapo at panghihina pagkatapos ng kanilang gamutan. Kailangan daw nitong magpahinga upang makabawi ng kanyang lakas. Ang panggagamot na iyon kay Pilar ay aming inilihim sa aming lugar. Ang anumang nangyari sa loob ng kapilya ay hindi na po nakalabas. Tanging ako lamang sa pagkakataong ito ang nagkwento dahil alam kong hindi rin naman ito makakaapekto na sa buhay namin at ni Pilar. Sadya ko ring binago ang aming mga pangalan upang bigyan proteksyon ang aming pribadong buhay. Samantala, Kuya Bari, ang inakala naming katahimikan ay muling ginambala nang magkaroon ng tsismis na mayroon daw gumagala-galang aswang sa aming baryo. Naging sunod-sunod na rin kasi ang napapabalitang pagkawala ng mga hayop o di kaya'y natatagpuan na lamang itong nakakalat sa tabi at sinasabing said daw ang dugo. At may isa pang mag-asawa na lumapit
dahil gabi-gabi raw ay nakakarinig sila ng mga kaluskos at huling tiktik sa itaas ng kanilang bubungan. Naniniwala daw silang aswang ang gumagambala sa katahimikan ng aming baryo. Agad namang binigyan ni pinsan ng isang amuleto ang mag-asawa at binili na kailangang magdamit o di kaya'y magkumot daw ng itim na tela ang buntis at palagi itong maglagay daw ng binalatang bawang at luya sa kaniyang tabi bilang pangontra kung totoo mang may aswang. Napatanong naman ako kay pinsan kung posible bang bumalik ang sakit ni Pilar. Umiling lang siya, Kuya Bari, at siniguro sa akin na hindi na maibabalik ang sumpa dahil naialis na ito sa katawan ng kanyang hipag. Maaaring iba raw ang may kagagawan ng kaguluhang ito at iyon ang nais niyang malaman kaagad. Isinama niya ako sa loob ng kapilya. Binuksan niya ang kanyang drawer at may kinuha siya doong kutsilyo. Iyon raw ay ang binakuko, isang uri ng kutsilyong gawa sa tanso. Kinatatakutan daw ito ng mga aswang na makasugat sa kanila dahil matagal daw itong gumaling. Ibinigay niya ito sa akin at sinabing kung sakaling mangailangan siya ng tulong sa akin ay aasahan daw niyang hindi ko siya tatakbuhan at sasamahan siya sa pakikipaglaban. Nagkatawanan pa nga kaming dalawa nang ilabas niya ang buntot bagi mula sa kanyang taguan. Nakita kasi namin, Kuya Bari, ang aming mga sarili bilang mga animoy superhero na sasabak sa laban at magliligtas ng mga kaawa-awang mga biktima. Pero nagseryoso rin ang mukha ni Joselito at agad akong tinanong kung naniniwala na nga ba talaga ako sa kanya. Tumango ako at inaming siya ay tama. Nangako din akong tutulungan din siya at sinabing kami magkasangga. Hanggang isang araw, habang ang lahat ay nawiwili sa panonood ng telebisyon, ay may kumatok sa bahay nila pinsan. Agad akong nagboluntaryo na magbukas ng pintuan. Isang lalaki ang aking napagbuksan. Tinanong nito kung maaari daw bang makausap si Pilar. Pinapasok ko naman siya, ngunit nag-aatubili ito at nakiusap na kung maaari daw ay palabasin ko na lamang sa Pilar at doon sila sa labas mag-uusap. Napansin kong panay ang tingin niya sa nakabaliktad na walis tingting na nasa tabi ng pintuan. Agad ko ring pinasadahan ng tingin ang bote ng langis na nasa tabi lamang din ng walis at kumukulo ito. Dahil doon, dali-dali kong ibinalibag ang pinto na ikinagulat ng ibang tao sa bahay. Sinabi kong may lalaking gustong makausap si Pilar. Ngunit hindi makapasok at itinuro ko ang botelya ng langis na kumukulo-kulo pa rin. Agad naman nagyakap si Dahlia at Pilar sa labis na takot nang mapaghinuha ang nais kong sabihin. Napamura naman si Joselito at dinampot kaagad ang buntot pagi. Lumabas ito kaagad ng bahay at hinamon ang aswang. Biglang humangin ng malakas at nangamoy ang malansang amoy ng dugo. Nakatayo sa aming harapan ang isang nilalang na may kakilakilabot na itsura. Anyong tao siya pero mabalahibo. Mayroon din siyang matutulis na ngipin at namumula ang kanyang mga mata na nanlilisik pa. Para akong asong nabahag ang buntot ng mga sandaling iyon, Kuya Bari. Mas malala ang naging takot ko
kaysa sa nakita kong aso noon na nagbabago ng laki. Isang halimaw ang nasa harapan namin. Agad na iwinasiwas ni Joselito ang buntot ng pagi. Ngunit maagap ang aswang at naiwasan niya ito. Mabilis ito kumilos at sa isang iglap lamang ay agad nitong nasugatan sa likod ang aking pinsan. Pinagtatawanan nito si Joselito at nililibak na mahina raw itong si pinsan at walang kwentang albularyo. Hindi raw ito uubra. Mas mainam daw na ibigay na lamang sa kanya si Pilar kung hindi ay tatapusin niya kaming lahat. Ha! Huwag kang papakasiguro! Ganting sagot naman ni Joselito. May kinuha si pinsan sa kanyang bulsa at isinaboy ito sa mukha ng aswang. Agad na nagsumigaw ang aswang na parang nasasaktan ito. Napansin ko agad na parang nanghihina ito base sa nakita kong panginginig ng maitim nitong mga tuhod. Abo raw pala ito mula sa pinulbos na itim na talaba. Isang pangontra sa aswang na maaaring makapagpahina rito at maging sanhi ng kanyang kamatayan kapag hindi niya naagapan. Agad namang pinagpag ng aswang ang mga abo sa kanyang mukha at sumingasing na parang galit na ahas. Iwinasiwas muli ni Joselito ang buntot pagi. Kailangan daw samantalahin namin ang pagkakataong ito habang nanghihina ang nilalang. Itara ko raw sa dibdib ng aswang ang hawak kong binakuko upang matapos na ang lahat. Ngunit inalihan ako ng karuwagan sa mga oras na iyon, Kuya Bari. Napatunayan ko na hindi sapat na may sandata ka ay matapang ka na. Iba pa rin talaga iyong nasa realidad. Sumugod muli ang aswang kay Joselito at nakita kong agad na napailalim ito sa biglang pagdaluhong ng aswang. Inipon ko ang aking tapang at lakas ng loob dahil naisip kong delikado na nga ang kalagayan ng aking pinsan sa posisyong iyon. Kung kaya't agad akong lumapit sa aswang at itinarak sa likuran nito ang kutsilyong binakuko. Dumaloy agad ang pula nitong dugo. Napasalampak ito sa lupa. Tinulungan ko namang makabangon si Joselito. Muli ay dumukot ng abo ng itim na talaba si pinsan at ibinudbud ulit ito sa mukha ng aswang. Ngunit ang kaninang nakakatakot itong itsura ay bumalik na sa pagiging tao. Duguan na ito dahil sa sugat na natamo. Nakiusap na wag raw siyang patayin at nangako na hindi na muling manggagambala pa. Lalayo na rin daw ito sa lugar namin at hindi na muling babalikan pa si Pilar. Minahal lamang daw niya ang babae at wala daw siyang hangad kung hindi ang pag-ibig niya. Agad nakiusap si Pilar na nakalabas pala ng bahay. Tumayo siya sa tabi ko at sinabi nitong wala talaga siyang pag-asa at nakiusap na itigil na ang panggugulo sa kanya, lalo daw at mayroon na itong minamahal na iba. Nang biglang hinawakan niya ang aking palad, Kuya Bari. Hindi ko naman magets kung bakit, pero sinabi niya na kami na raw at may balak na rin kaming magpakasal kaya dapat na itong lumubay. Tumingin naman sa akin ang lalaki at sa hawak kong tansong punyal. Agad ay nagpaalam ito at nagsabing hindi na ulit siya manggagambala pa. Nangako rin ito kay Joselito na hindi na rin maghahasik ng katatakutan sa aming lugar at susubukang baguhin ang kanyang mga
nakagawian. Dahil sa itinuran ng nilalang, hinayaan itong umalis ng albularyo kong pinsan. Samantala, ang kwento naman namin ni Pilar ay doon nagsimula. Opo, Kuya Bari, naging magkasintahan kami ni Pilar pagkatapos ng pangyayaring iyon. At kalaunay, nagpakasal na rin. Sa ngayon po ay mayroon na kaming 4 na anak at namumuhay ng tahimik dito sa aming baryo. At si Joselito ay nanatiling tanyag sa kanyang panggagamot. Hanggang dito na lang po, Kuya Bari, ang aking kwento. Ako po'y nagpapasalamat in advance kung sakali pong maging bahagi ito ng inyong programa. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon. More power po sa inyong channel and God bless po sa lahat ng nakikinig na kasundo ngayon. Lubos na gumagalang, Limuel. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.